oras po ngayon ay nasa 12 AM po. Ngayon ay papunta po kami ng Tinambak. Sinama po ulit nila ako sa setup. Time check po tayo, 1:34 AM. Nababa na po nila yung mga gamit. Lahat po ay mga naka pro case. Mga kailaw, yan yung mga ikakabit na moving heads. Yun, Big Dipper. Tapos merong matrix. Yan, 8 pirasong moving heads. Kinakabit na po yung pinaka trusses. Daming bracket, no? Ano, ikakak ng ilaw, bigyan mo ng tiba. Yan naman ang tiba. Tamang sa kilaw na nag-gao. Nakakabit na yung moving heads. Lahat po nakalagay na ng bracket. Ang dami pong ikakabit ng mga ilaw. Ito mga kailaw, ang oras po ngayon ay nasa 2:43 AM na po. Kape muna tayo. Ganda po ng baso namin, no? Frozen. Naka-line array po. Grabe yung sound system to. Yung mga kailaw, tinitesting na po yung mga ilaw. Ganda, oh. Yung mga kailaw, mini pearl po yung controller. Papalagyan natin ng program. Tapos ito naman po yung gamit niya, digital mixer na Yamaha. Yun, tapos nakabit. Kailangan nang itaas. Testing na po ulit natin. Gamitin itong mini pearl kasi hindi ko marunong mag-program. Pig-program na po nila ito eh. Bali mag-control na lang tayo. Ayan, oh. Ayan yung mga laro ng ilaw nyo. Ang ganda. Tapos pag in-slide natin sa number 4 tapos 5, yan yung mga design, no? Ang ulam natin, tilapia. Sarap na kain nyo. Oh. Kain mo sa vlog. Hindi ko naman i-vlog. Kain. Kain. Foods po. A few moments later. Alas 4 na po ng hapon, umpisa na, trabaho po muna tayo.
mga kailaw. Pack up na po kami. Nagkita na po ng mga gamit. Napunta po kami ng 11:21 PM. Alas kulang-kulang dalawang araw po kami dito. Walang tulugan. Walang tulugan. Pero may mga mata namin, may mga ibag na oh. Ano, kaya mo ba? Kaya pa, wala magawa. Trabaho lang. Trabaho lang. Yun, bumaba na. Kailangan nating i-pack up na lahat. Tapos baklasin na ulit natin. Kasi uwi na. A few moments later. Mga kailaw, tapos na po kami maklas ng mga gamit. Pauwi na po kami. Puti, natapos na rin yung event. Thank you for watching. Shout out po sa ating mga kailaw na si Vincent Ibrada from Rapu-Rapu, Albay. Labuyo 2007, Malinaw, Albay. Mel Bichayda ng Bicol, Bakakay. Kay Betal TV. Shout out po kay Dong Abarques from Pasay. Shout out po kay Mars Mini Sounds, Barangay Manguso. Sigma Capis. Kay Noli TV KSA from Riyadh KSA. Shoutout po kay John Chris Kalunod from Iligan City. Kay Adonis Espinosa from Cebu. Kay Jen Caballero Vlog. Ganun din kay Angelito Elisan from Iloilo. Marami pong salamat sa inyo mga kailaw and God bless.